Hello, this is Teacher Divine with another Learn It Easy tutorial. For today's video, solving quadratic equation in quadratic inequalities by factoring. Tuturuan ko kayo kung paano hanapin ang x ng quadratic equation and quadratic inequalities using factoring method. So, let's get started. Ano ang quadratic equation? Ito ay equation kung saan ang largest degree ay 2 at gumagamit ng equal sign. Ano naman ang quadratic inequality? Ito ay inequality kung saan ang largest degree ay 2 at gumagamit ng inequality sign. Nakuha mo ba? Subukan nga natin. Determine whether the following mathematical sentences are quadratic equation or quadratic inequalities. Then, explain your answer. Ang sagot ay quadratic equation. Bakit? Dahil ito ay gumagamit ng equal sign. Ang sagot ay quadratic inequality. Bakit? Dahil ito ay gumagamit ng inequality sign. Ang sagot ay quadratic equation. Bakit? Dahil ito ay gumagamit ng equal sign. Ang sagot ay quadratic equation. Bakit? Dahil ito ay gumagamit ng equal sign. Ang sagot ay quadratic inequality. Bakit? Dahil ito ay gumagamit ng inequality sign. Ang sagot ay Neither quadratic equation nor quadratic inequality. Bakit? Dahil ang degree nito ay hindi 2.
Paano hanapin ang value ng x? Example 1. Find the value of x in the equation x squared plus 9x is equal to negative 8. Solution. Step 1. Write it into standard form. Kapag sinabing standard form, dapat ang nasa kabilang side ay 0. Step 2. Factor the quadratic expression. Isip ka ng number na kapag minultiply mo ay positive 8, kapag inadd mo ay positive 9. At ang number na yon ay positive 1 and positive 8. Step 3. Apply the zero product property. Equate the two expression by 0. Step 4. Solve each equation. In summary, Example 2. Find the value of x in the equation x squared plus 2x is equal to negative 1. Solution. Step 1. Write it into standard form. kapag sinabing standard form, dapat ang nasa kabilang side ay 0. Step 2. Factor the quadratic expression. Isip ka ng number na kapag minultiply mo ay positive 1, kapag inadd mo ay positive 2. At ang number na yun ay positive 1 and positive 1. Step 3. Apply the zero product property. Equate the two expression by 0. Step 4. Solve each equation. Example 3. Find the value of x in the equation X squared minus 25 equals 0. Solution. Step 1. Write it into standard form. Kung mapapansin natin, ang given na quadratic equation ay walang middle term. Ibig sabihin, ang middle term natin ay 0. Step 2. Factor the quadratic expression.
Dahil ang last term natin ay negative, ibig sabihin, ang dalawang number natin ay unlike sign. Isip ka ng number na kapag minultiply mo ay negative 25, kapag inadd mo ay 0. At ang number na yun ay positive 5 and negative 5. Step 3. Apply the zero product property. Equate the two expression by 0. Step 4. Solve each equation. Example 4. Find the value of x in the inequality X squared plus 7x plus 12 is greater than 0. Solution. Step 1. Write it into standard form. Step 2. Factor the quadratic expression. Isip ka ng number na kapag minultiply mo ay positive 12, kapag inadd mo ay positive 7. At ang number na yun ay positive 3 and positive 4. Step 3. Apply the zero product property. Equate the two expression by 0. Step 4. Solve each equation. Nakuha na natin kung saan magsisimula ang value ng x. Pero, hindi pa natin alam kung saan matatagpuan ang mga value ng x. Para malaman natin kung nasaan ang mga value ng x, kailangan gumamit tayo ng number line. Gamit ang number line, i-plot natin ang nakuha nating value ng x. Pagkatapos, kumuha tayo ng tatlong number. Isa sa kaliwa ng negative 4, isa sa gitna ng negative 3 at negative 4, at isa sa kanan ng negative 3. I-substitute ang mga nakuhang value sa given na inequality.
nasaan ang true sa tatlong sinolve natin, nandoon ang solution set. Ang value ng x natin ay x is greater than negative 3 but less than negative 4. Ang pagsulat ng sagot gamit ang interval notation ay kapag square parenthesis ang gamit, ibig sabihin ang value na ito ay included. Kapag curved parenthesis naman, ibig sabihin ang value na ito ay excluded. Ang tanong, kasali ba ang negative 3 at negative 4 sa... Ang sagot ay Hindi. Bakit? Kasi ang given na inequality natin ay greater than. Thank you for watching.